Ayan mga kalingap, magandang hapon po mga kalingap. At punta po tayo kila Jamaica mga kalingap ngayon. At tara po, kumustahin po natin sila Jamaica. Po. Oh, may bata. Tao po. Hoy, nandiyan ka pala. Hoy, grabe, parang ano ka, nagbo-blooming ka ngayon ha. Nagdadalaga ka na. Anong ginagawa mo pala? Ay, nagluluto po. Ay siya? Wala po si mama ngayon. Pinasyal po si MJ kasi po. Pasok po Sir Alvin. Ah, sige, sige. Kasi po, birthday po ni MJ. Birthday ni MJ? Iya po. Anong handa? Wala po, pinasyal lang po ni mama. Nakaluto tayo ng ano, pansit. Hindi ka nagsabi sa akin, luto pala. Ano yan? Ano po, kikiam? Ayan oh. Maihaw-ihaw na po ay. Mukhang ano mukhang masarap ah. Solok light. Ano yan, meriendahan nyo? Hindi po, ano, titinda po. Yung sa street food baga po. Ah, Tapos nag-street food nagluto na na kayo. din. Iya po, tapos ini Sir Alvin. Nagluto na din po ako kain. Titinda ko na lang po. Ini ang kalingking. Ah, yan luto mo din yan. Tapos yan, grabe naman Mayo yung po si sipag mama. naman. Ang sipag naman, ano? Pero masipag na si Jamaica. Bawal na mag-asawa. Bawal na mag-asawa. Bawal pa ano, Jamaica. Bata pa pag ano, may pinapabigay pati sa'yo si pinapabigay sa'yo na ano 1,000. Para sa paninda po Sir Alvin. Hindi, para sa ano, sa pag-aaral mo. Kamusta na ba yung pag-aaral mo? May, okay naman po, sakto pati po Sir Alvin. Di man po ako mahiyang magsabi, syempre hindi ka man na po iba sa amin. Pwede man na kami mag-open up sa'yo. Ano di ko po sinasabi kay mama na may na may bayaran pa ako sa school. Ano lang po yun Sir Alvin, 100 po sa sa trainer po, tapos 100 din po sa props. Malaban na po kami sa 23. Festival po yun sa MAPE. Oh, no problem. Ito pala Jamaica, galing kay na Tito Tita Amy and Tito Dan. Yan, 1,000 naman para sa pag-aaral ha. Opo. Anong gagawin mo diyan? Bibigay po kay mama yung yung 500 po, tapos po yung 500 po sa yung 300 po. Sakto no, merong no. Opo, may bayaran. May bayaran. Nahiya man po ako magsabi kay mama na kikita ako man po yung mama paghihirap, kaya di pa ako nagsabi. Hintayin ko na lang na sabihan po siya ni mama na lang. Hindi ka nagsasabi kay mama mo. Opo, Kamusta na si mama mo? Wala siya ngayon eh. Oo po. Okay naman po si mama, tinutulong-tulungan ko naman po kapag kapag vacant ako o kaya walang pasok, gaya po nito. Pero di niya po alam na ako. Na sabi daw po niya, wag daw pong pakialaman yung mga paninda. Kaso naisip ko, sayang po yung araw, sayang yung kita, kaya ko naman. Kaya yun, nagluto po ako ng kalingking, tapos may street food po. Ito yung street food. Yan. Street food tsaka kalingking. Mabenta naman siya. Opo. Mabenta din po yung kalingking. Paborito po yan dito eh. Okay naman, medyo nararamdaman mo naman na na kayo, angat-angat na kayo. Po, kasi nakakakain na po kami sa tamang oras. Nakakakain po kami sa 3 beses sa isang araw. Nakakatulog po kami ng maayos. Yun sarap, nakakapag-aral ako ng mabuti. Tapos kompleto na po pamilya namin. Tapos malapit na din po kami kay God. Na lang po talaga ang kulang, yung pagtsatsaga na lang talaga po. Tsaga na ganyan Sir Alvin, tinda po. Yan, ganyan na lang po talaga. Ganyan talaga ang buhay, kailangan natin magsipag. Sabi ni Pastora Helen, hindi daw po palaging nasa itaas ka. Para lang daw po yan gulong. Ready ka ko pag bababa na at tataas daw. Kumbaga malayo pa lang ang ulan, na tayo, mag-ready na tayo ng payong. Kaya ganyan din kasi, parang mga langgam din, diba kapag mainit, naghahakot sila ng pagkain para pag maulan, hindi sila babagsak, hindi sila magugutom. Ganoon din tayo ng mga tao, kumbaga naging example ba gayon nasa Bible na gaya, tingnan nyo mga langgam,
Diba? Araw-araw. May alamat baga po niya, Sir Alvin, si Langgam Atipaklong, ano po. Mahal. Ito si Kuya Joel, o kasama ko si Kuya Joel. Amin daw po ko. Medyo, wala na. Wala na. Sige na, sige na. Tatanda yan. Ang papatanda Ang sipag eh. Ang sipag ni ano. Ano niluluto niya? French fries lang. Oo, tama yan. Ano? Kahit wala yung nanay niya. Asan pala si ano? Pinapasyal na po si MJ. Sa Ay, ano? nga pala. Oo, itago mo yung pera mo. Ah. Baka mawala yan. Sino? Ingat na lang kayo palagi dito. Tuloy lang tayo. Yan sa kasipagan. Namiss ko pati kamo po, Sir Alvin. Ay talaga? Siyempre na-miss din namin ikaw. Bakit naman hindi? Oo, na-miss din namin ikaw. Si ano pala, meron din palang pandagdag negosyo na ibibigay si Diamond Tito Dan kay Kung mama nandyan mo. po si mama, masaya yun. Oo. Kasi may pangdagdag negosyo na naman po siya. Ito, bibigay ko na. Bibigay ko na. Ay, ano po yun? Ay, may mabilang May mabili daw bigas. Ay, wala na daw. Wala na pong bigas. Wala na Mabilis daw. lang ako po, Sir Alvin, ng bigas. Ano, pero nagbibigay na. Po? Pero ano na, Opo, di po kami nagsasari-sari store pero may bigasan na. Ito, tutu. Yan sa pandagdag sa pangnegosyo niya. Galing kay Tito M. Dan. 2,500. Ayan. Maraming salamat po kay Tita ML Tito Dan. Masarapin. Sige lang. Oo, baka masunog. Sayang yan. Paborito pa naman po dito, Sir Alvin. May ako, Sir Alvin, may padnes po. Pero, Anong padnes? pero parang di ka nila, Sir Alvin, maniniwala. Ano yun? Kasi di ka paniwala. Ano yun? May po. may masamang espiritu, Sir Alvin. Hala, anong masamang espiritu? Hindi, Sir Alvin, dyan po sa kwarto ko. Di naman ako dyan pinapatulog po ni Mama. Bakit daw? Mga ilang araw naman na din po. Salamat nga po at nandyan sila, sila Pastora Helen. Unang gabi po, naghiga ako dyan. Kasi sabi ko, di na pa ako nakakatulog sa kwarto ko, palagi ko na lang si Mama katabi dito. Okay man nabaga, Sir Alvin, ako sa anxiety ko. Kaya dyan po. Tapos nakahiga ako doon, Sir Alvin. Tapos nasa baba po nung katre ko, nakita ko yung babae. Sa panaginip ko po, nakita ko siya nakaputi. Tapos mahaba po ang buhok. Pero yung lula ko po, namatay po siya na mahaba. Ay, maikli po yung buhok hanggang dito lang. Pero hindi ko po alam kung bakit ang naglabas sa bibig ko nanay. Tinawag ko po siyang nanay. Tapos sinampas niya po ako ng latigo sa panaginip ko. Tapos yung nagkagising po ako nun. Tapos balik tulog ulit po ako kasi parang bangungot lang po. Tapos pagka umaga po nun, nakita ko talaga yung hita ko may pantal pong mahaba na mamayulit. Tapos po, sinabi ko po kay Mama, di naman po naniniwala. Tapos pangalawang gabi naman po nagpakita pero di naman po ako sinaktan. Parang nagtabi lang po siya sa akin pero di ko man po nahiling ang mukha. Pangatlo naman po, ganun din po. Tapos yung pang-apat, sinasakal niya na po ako. Tapos paggising ko pawisan na ako, Sir Alvin. Tapos intira ako na natatakot po. Tapos dahil ko man pinukawan ito si Mama, pinabayaan ko po. Pagkaaga, nagsiring po ako kay Pastora Helen. Tapos yun, nagpray po sila dito. Tapos muntik na ako sa niban po noon. Nanghihina na yung katawan ko. Nagpipray po dyan sa kwarto ko kasama ako. Kasi po yung isa pong sister namin may healing, parang nakakaano siya ng mga espiritu baga po. Yun. Tapos malakas daw nga po, tapos mas mahirap daw po kasi nananakit. Tapos po siya, sabi ko nahihirapan na po ako maghinga. Tapos tinulong-tulungan na po nila ako. Tapos nilagyan po ako ng parang oil. Parang pakiramdam ko, Sir Alvin, nakababa siya sa akin. Tapos hindi ko alam kung gift po yun ni God na first time kong makarinig ng gano'n na may mga tumatawa. Nagtatawa lang habang nagpipray po sila. Oo. Kaya, Grabe no, may ganun pala. nung una naman, Nakakatawa Sir naman. Alvin, parang
Di ko ata po nakwento sa'yo, nakwento ko na sa'yo. Nung una naman po, dyan naman po sa may bamboo chair, nahiga din po ako dyan dati kasi palipat-lipat po ako saan ko gusto matulog. Kasi po dito may ceiling fan sa kwarto ko po wala, kaya mainit dito ako sa may, nakaharap po ako duman sa may CR na boring. Tapos nagpa-accessory cellphone po. Tapos pagkatapos ko nun mag-cellphone, nagkumot na po ako. Tapos kala ko nilakdangan po ako ni mama. Kasi ramdam mo po kapag may taong naglakdang sa'yo, yung kutsyon parang nalubog baga po. Tapos yun, tinignan ko, wala naman po. Tapos sunod naman, yung parang may naghiyaka po sa'yo na malamig. Ano daw yun, lalaki daw nagkakagusto. Pero di naman ako naniwala dun Sir Alvin. Pero wala na po yun kasi dinasalan din po. Tapos ngayon naman po, masama daw po. Pero ewan ko kung nandyan pa po, wala na. Wala na, in Jesus name. No nga po. Kailangan sino ba ang mas makapangyarihan? Si Diba God si po. God? Nung tayo we're the children of God, diba? Sabi nga po sa Isaiah Ano tayo? 41:10, don't be afraid, I am your God, I will make you strong. Ganun, amen. Tsaka tayo eh. Saka, sabi daw po ni Pastora, inaano lang daw po niyan kasi, syempre dati masama daw po tayo. Tapos ngayon, lumapit na tayo sa Panginoon. Yung parang Ayaw Opo. surrender. Parang hinahatak ulit pababa po. Kasi anak na daw po tayo ng Diyos. Wow, grabe naman yan. Opo. Ano po, meron pong bad news? Opo, yung yung nachismis daw ako Sir nachismis po akong buntis. Ay, hala. Pagod pa naman ako Sir Alvin at naglakad lang ako, bungad ni Aika. Hello, Ate May, buntis ka daw. Sabi ko, ha? Tapos nagtawa lang ako nun kasi tinatandaan ko naman po lahat ng sinasabi ni Mama. Lahat ng sinasabi ng tao kung hindi totoo, wag kang maapektuhan. Kaya tinawanan ko lang po. Tapos di ko naman alam na paninirang puri pala yun. Kasi di naman po totoo, ba't ka maapektuhan? Kaya sabi ni Mama, sabi ko, Mama, kala ko po, wag nang pakialaman kasi naman, hindi naman po totoo, wag kang maapektuhan. Dali, mangingitim na siya. Sabi daw ni Mama, kahit na daw paninirang puri daw po yun. Dalat dalagang. Anong action na ginawa ni mama mo? Ewan ko po, sinusog ata po lahat. Oo. Tapos, kanino na saan na natagpuan yung pinanggalingan? Di ko pa po alam, pero ang una po na pakalat dito sa Purok 7 po, yung yung bata. opo, Okay. yung bata po, nabarkada ko din. Grabe naman yung chismis na yan. Natatawa ako na ewan. Kasi nga po nag-ihaw-ihaw po sila mama doon po sa basketbulan. Kasi naglipat po kami doon kasi marami pong tao, tapos malakas po doon. Sabi ko, Mama, palit naman po, ako naman po dito sa bahay, ikaw naman doon. Sabi daw, sige na. Tapos sabi daw, hiling-hilingon mga tugang mo. Sabi ko, iyo po. Tapos nagkakarawat man po si Inda dyan, tapos nila ko po si Pinto. Baratan ko din pwede. Pero di ko pa po sinususian, may pangan po. Itong may sa taas kasi po kaya may parang kahoy na ginaganon po. Tapos tiwala man ako Sir Alvin. Tikting kayong pag nakawan. Kaya nga lahat Sir Alvin yung lahat na bintahan po namin. Kaya nga, barkada ko din yan Sir Alvin, pinsan pa. Yun po. Tapos pagka umaga nun, sinita ata po yun ni Mama. Kasi naabutan po ni Mama na dyan po sa may papasok dyan gabi. Nakita niya na nakakilik po kada ko. Sabi daw po ni Mama, aanuhin daw po yun. Sabi daw po ni Jamaica, isaray ko daw po kasi papakailaman daw po ng mga kapatid niya. Pero kapag about pera na po, di ako nagtitiwala na ipatabi. Kasi kaya ko naman itabi baga po. Kaya yun, sabi ko, hindi nga po ako naglalabas mama ng kwarto, tapos nakalak naman po dyan. Tapos, di ko pa po nakikita yan na nagpunta dito. Ni walang sabing, huy, kamusta na, ganun. Sabi sa din mama, ginamit pa daw po yung pangalan ko. Tapos pagka umaga nun Sir Alvin, yung nabalitaan ko, muntis daw ako. Parang gumanti baga po. Now, syempre machichismis din po siya eh.
malalaman din po yung ginawa niya. Kaya parang tinakpan niya nung ano. Ba't ka naman mabubuntis, ano? Sada naman masama daw po yun kasi nadala-dalagang tao. Paninirang pore daw. Yes. Kaya ano. Ngayon, malinaw na. Ano ka, dalagang tunay. Umayo pa yan Sir Alvin sa isip ko po. Talat nahihiling kong ano, habang nagtatagal Sir Alvin. Nakikita ko na ano, na mahirap. Lalo ngayong araw po Sir Alvin, ang hirap. Ako ngayon yung mama. Kasi wala si mama. Pero okay lang, ma-enjoy po. Na-experience ko yung araw-araw na ginagawa ni mama na pagkagising ng umaga. Kasi may mga alas 5 po nagalis sila mama eh. Kaya pagka umaga po, niligpit ko na yung mga hinagaan, pinaligo yung mga kapatid. Pero ang sarap po sa pakiramdam ng feeling na ganun, na ikaw yung nagagawa. Tapos ngayon, mahanap ng ano, ganyan. Na-experience ko po yung buhay ni mama. Mahirap pa wala. Pero okay lang Sir Alvin, at least nakakatulong baga po. E di pag uwi ni mama, may ano siya, may kita po. Tapos yung bigay pa po ni Tita Amy and Tito Dan. Ay, diba? Malaking blessing na yun. Opo. Kasi sabi niya, wag daw pong mag-ano eh, kaya at di daw po ako marunong. Pero marunong naman ako magtuhog, tapos po magbenta, magluto. Kuha ko naman yung lasa ni mama na mga luto, kaya yun. Magaling pala si mama mo, ano, magluto. Kaya ano din, mabenta din yung mga tinda niya. Okay. Sauce po ang nasasarapan daw sila. Ayan, so malinaw na po mga kalingap na si Jamaica ay hindi po buntis. Oo, so barangay na lang yan. Ibarangay na lang natin yung mga nagchichismis na yan. Ano ba yan? Saka Sir Alvin, Oo. hindi naman talaga buntis Sir Alvin. Baka kasi isipin po ng mga viewers na, ay ba, malay mo buntis talaga si Jamaica. Tinatakpan lang ni Sir Alvin. Hindi po. Hindi naman talaga po ako totoong buntis. Saksi po si God. Saksi si Lord. Tsaka ano lang yan, bilbi lang yan. Matakaw na ako Sir Alvin. Mga taba na si Jamaica. Yan. Panawagan po sa mga marites dyan. Nagbago na po tayo. At nako, ang daming marites talaga sa mundo. Ano? Opo, mag-upo muna kayo Sir Alvin po doon. Sige, dito na lang. Dito na lang kami sa ano. Sige po. Yan, salamat. Hindi naman kasi Sir Alvin po nakakapi. Ay, hindi nakakapi. ay may ano po dito. Sige na. May bird still pa Sir Alvin. Huwag na. Hayaan mo na yan. Hindi. So, may mga paninda kayo pero nakasara kayo. Okay. So, Pagtitinda kami Sir Alvin ng bigas ng uling. Tapos malakas po yung bigas. malakas ang bigas. Malakas din yung uling. Pero yung chicheria, Hindi na po kasi po yung nalumiya. Ano ba yun Sir Alvin? Tagalog. matigas. Parang, okay. Parang di na crunchy. Mas okay man siya kasi pag, laging, no? Hindi okay din ang mga, Yan Sir Alvin, gusto mo yan. Alin? Masarap yan Sir Alvin. Ano? Ito Kinikain din namin to tuwing gabi. Ano ba yan? Pinapalaman to Sir Alvin pero niluluto pa. Pero pag ganito masarap po, magawa kang isa. Ay, yung, Santan. matamis. Matamis. Ay, na ako, hinahinay ako sa matamis na. Salamat na lang. Kat nga Sir Alvin sa bagang. Salamat na lang. Dito pala ang nila mga kalinga po. Tindahan, tsaka lutuan dyan. Tapos, mamaya anong gagawin Sir mo? Alvin po ay, na Sir Alvin. Muna po, lalako ko muna to iikot. Sunod po, malabas na po kami dyan ng ihaw-ihaw. Ay, ganun? Sige, tara. Saan po? Masama ako. Lalako na po. Oo. Sige po. Hindi ka na po mamerenda. Ay, hayaan mo na yan. Okay lang ako, wag mo na akong isipin. Ang importante, okay kayo. Makalat Sir Alvin kasi dirty kitchen po to ay. Okay lang yan. Ito yung extension na pinagawa natin.
Kumbaga ginawang dirty kitchen yung tindahan, tsaka dirty kitchen. So okay naman, maganda naman. Maganda naman mga kalingap. So ayan, at Parang parang iba yung gawa ko, Sir Alvin. Parang maliliit. parang maliit. Maliit yung gawa mo. Parang hindi worth it dun sa gawa din ni Mama. Ay ibig sabihin, mas malaki ang kita dyan. Pag naubos Maliit. po. Alam mo naman, Sir Alvin, maartingin ang mga tao. Gusto mapanglamang. Ay, dapat hindi ganun. Hindi naman. Dapat papagbigay, hindi mapanglamang. Ganun, Sir, ang tao ngayon po eh. Iba na talaga ang nagagawa ng pera. Hindi, magtiwala tayo sa Panginoon na pag nalaman nila ang katotohanan, ano sila? Magiging mabait, no? Hindi na mapanglamang, kundi mapagbigay. Yan ang kailangan. Yan ang kailangan mangyari. Napapansin ko po sa mga tao ngayon, kapag may pera, ma-attitude. Pero kapag may kailangan po, syempre mabait. Mabait. Alam kapag may kailangan ka po, mag-attitude ka, hindi ka nakahingi ng tulong. Dito, ano ito? May mabili na. May mabili na. Grabe ang yung binamano yan, ano? Alima po nila. Daya ados. Grabe Grabe. Sorry, agawa ko sir. Ayo, darakula baga o. Darakula yan, darakula yan. One. Magkano nga isa? Alima po. Ay, ang Ano isa. na? 13 piraso lang naman po yan. Sir. 3, 4, 5, 6. Ubos na ni Grabe naman yun. 10. Merindahan po. Grabe naman po. Sarap po itong pagmerienda na may kape. 10. 10 10. ang ginawa. Di bali 10, di ano yan. Sampo po ang kinuha. Grabe. Ang lakas ng benta agad. Suki po namin yan sa Dula. Hindi bang si Dula Laging nanonood sa ating channel. Shoutout ko po si yung laging nanonood si ang pangalan mo? Yung sa HP. Ay, si Ma'am Mean sa HP po. Salamat po sa palaging panonood. At salamat po dun sa sponsor po. Main sponsor po. Na Jamaica Sinot. Sino ngayon? Tita Amy po and Tito Dan. Joke lang, alam ko naman. At memorize po talaga niya yung niya. Yung mga tumutulong sa kanya. Lahat grabe Ay. Ito pa po siya. Nagpapamerienda. Uy, may pala ito, tanim. Ingat kayo sa Ayun, pamerienda. Tira po. Ubus na yan ni Kuya. Ay, ubus na. Yan po. Apat po. Malakas ang pala, no? So yung mga kalingap, salamat po. And don't forget to subscribe po sa ating channel, Kalingap Alvin. Sa channel po ng ama ng Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna, Kalingap Rado. At syempre po, sa Mrs. Cubera. Maraming po salamat. God bless. Yan, Jamaica, nag-avala ka pa. Sige na, Sir Alvin. Dahil ka po, abago po. Magkano to? Dahil na, Sir Alvin, okay na po. Spare ka? Sir Joel. Yan po, binigyan tayo ni Jamaica. Palis na po kami, naghabol po siya magbigay nito.
Sir, Salamat. Salamat Jamaica. maapoy na po kayo. Oo, Sige, Sir Alvin, ingat po. Mga tinda na po kami. Sige, Sir Alvin, ingat po. Ingat din kayo. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin. Kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap. Kalingap